Sige, tabok. Why na yung tabok? Kaya ako gitanaw ni mo, naginusto ka. Naginusto ka. Why na yung tabok? Nagsinoktok lagi ko. Saman? Saman? Di na kaganahan ni Miss Buko yung sabay? Ha? Saman, pagsuntis sino kung dili na kaganahan dire. Hindi ko masingog, dito may dato din. Oh, sana kung pagtingog kayo na lang. Ang mama, sunti pa man. Hoy, tiyo. Tingog na ko, kay gusto man mo no. Ikaw ba? Ikaw yung timing mo no? Maginuktok ka, nagkabangon ka? Gusto man ka? Nagsinoktok ko, Oh, dato kong baka, oh. huwag ka na popera na magpiling, namuro ng kasag. Kunya. Mama na kita swerte. Hoy, oh. Ay na jaga istorya rin na. Tanawa ng spato mo, kay ukay. O saan kayo kayo? Branded na. Hindi tayo kuhan. Hindi sa kayo kayo eh. Made in US ni. Oh, naka-greeters kami daw. Yes. Ay, oh. Ayaw kong bantayin ko no. Bantayin ko na naman pagaliwan ko no. Tama. Ikaw ba? Ayaw mag-ibalik. Di ba? Isugot ikaw. Nasuduhan na ba ikaw? Nasundan, ako man yung tipaya ka mo na. Nanginom mo po, gusto ko yung inyo, hindi katagda. Sa neighborhood mo niya eh. Di ba? Buhay man ka lang eh. Ikaw rin, among sukor buhay ha. Oh, magkita mo sila amo. Ako niya amo kay musungkol nagbuhay ha. Oh, nabalay na noon. Ang dialog ha. Oh, Dialog oh, wala na dialog. Oh, ayaw mo kapalibili ko. Ayaw mo palibili ha. Malipong ako. Sukor na kami. Yuan. O yung ay. Oh, Sukor niya, magkakatitong na baro na ha. matungtong ko muna ko kay Titos. Ikaw sa baka, malabak umang yay. Hoy, ayaw na kung di nga istorya diha. Kung di ka kaganahan mo puyo nila sa may mabuhaton. Nga, siya mo desisyon. Ha? Tagaan na nagisintuhan ka diri niya. Kisunduhan na siguro, pila akong buwan. Ako ano mo? Oh. May kimel. Badimil. Oh. O pila gihatan yung mga gapon. Hapon? O katunga? O katunga na ako nagsiwan. Magbuot ka. Hindi ka no, wak pa ko ng puli. Mao na diha. Nagsupag-supaw na kay nuktok day ka di ay. Kay katugaran yung yatag niya. Mo na katugaran sa yung gilipiwan. Kinahala ko na ipol mo na na yung paglipyo ko no. Kay karon, kasaot, mawigro ko. Ako sa ipol. Oh. Ano, nagpapala siya ng pepe oh. Mo na ginuktok ka niya. Kay katugaran yung yatag. O di ay, mao di, nangingawa mo na ako. Ay na. Ha? Kasama ba ninyo eh? Madungog din yung pagkakwas ay. Asa man? Oh. Ito naman eh. Wala may mag-away. Mag-away ay, wag may mag-away. Hindi mo nagsuon ay. So, matakalang panulti. Ano man yan man? Understanding, Ramo. Asa man? Wala, kini siya ay. Wak pa pila sa yung kiil. Ano man ako tiiban imong gidumtan kay wa man isa akong tiil. Ha? Kasapot ka ko yung ay na boy, ha? Kasapot ka? Kumo lagi. Ano yung pagkadato ba? Oh. Ano pagkadato ba? Wala. Mini yung pagkadato. Mini. Okay, pwede. Sabi na ko, nangingawa mo na ako. Kanya kaya, mag-uol yan, magkawa ko diri. Oh, kay mag-uol ko mo kumawa ka kay walay maglipit sa mong balay. Tanawa oh. Unsa kahukaan mong tayo? Oh, wa ka ka ba? Unsa ka migi? Mga na, ipaapot akong dialog. Dugan kay kamo dialog, anak. Uy, imo kong gihata. Naamo ko nimo. Unsa ka kay uyuan ka boy ka kisanan? Correct. Pagkitay ko no. Wa ko kay respect kay kita na ko da. Tanawa. Tanaway mo amo. Tanaway mo amo bagya kayo. Oh, nagubay ako ba tungod mo? Bagga sa buwan. Usa ka ba ka pangipyo ko ng tarong ko no, ha? Nani lang. Buka naman, di nani. Di nani. Ay, pag natapos lang tiya. Hoy, nani. Hindi na kayo ikaw ba? Buka ito bidaha, mata o sili. Bisag usa ka buok, wa ka kalipyo. Paghugaw pa sa imunaw. Arong dali, medyo ang akong gibuhat. Nalili kung buhat gamapo. Oh. Kamulay pangipyo diya. Kamulay pangipyo. Kay mulakaw ko. Asa ka? Mulakaw ko. Ulakaw ka? Bawas na. Bawas na. Bawas na. Ulakaw ka? Wala na yung review din sa bahay. Ulayan ko na. Abi mo hayahay ko din inyong balay. Hayahay. Hayahay ang inyong buhat diri. Hayahan mo! Ulama o! Kapagod ka na Kaya may mag-direct yun ay. Pag-awa, pa-open safe, hayahan, anak! Hayahay na magkupot kaning braso sila. Hayahay na. Kalimot na nagpaningot ko ito. Hala, kamulay pangipyo. Mula
tuyog ka. Mula ka ako. Lakay, Pinte! Yan yung picture eh. Pinte! Yata! Ang kukod ako! Pinte! Ah, Ano lang ninyo? Oh! Ibalik ang tukli, ha? Ayun sa! Oh! Salamat. Hoy! Asa ka? Hoy! Hoy! Nagkakaroon kita ka! Mabila ang Pinte, hoy! Hoy, Ano sili? Balik ka! Hoy! Hoy! Alam mo diyan? Yo! Ako ninyo. Asa ka ino, hoy! Pere! Ano ni? Balik! Oh, Sintos ra. Ako Di ba? ko oh. Hoy! Ngayon mo! Natawa! Ikaw sa iyahay na tika po kayo tunaw. Kaya ganun, ari na tao kang dalak sa tambok ka. Dapat mo ang paminaw. Oh, wala ni kwarta. Oh. Kasi may gusto niyo, ako mahatay niyo. Nagturo mo kung may kwarta. Oh. Wala may gusto niyo, ha? Oh. Sus, kinuo ko. Ako Oh. sa balik ko. Nagturo mo kamo ni Dato. Dato sa koy. Naunsa biya mo. Apo niyo. Asa ka rin siya na migo? Asa? Hoy, asa ka, hoy! Balik na ko diri, balik! Balik diri, sigo! Namatay! Oy, paminaw, paminaw. Mulakaw na ko. Mulakaw na ko. Muna Dato. Sus, kinuo. Hoy! Ayun! Anong nakasag pa Wala kayo kasunto na ko. Mabili niyo po kwarta. Shit, sa lulo Tommy. Oh. Oh. Hoy! Ano nakasag pa makala ko? Ikihat ikaw! Hoy, ikaw! Isihat ko nimo. Oh! Kaya nga nakasag pa kang amo! Ha? Amo ka pagumangko na kanako, pagumangko na kanako. Hindi ko mo ilan yung antikaw! Oh, di sa ko mo ilang pagumangko di ka. Imong naong murag atiton. Oh! Kuya, usap may lapang anak ko utison ikaw! Utison ko, ikaw! Mas Napay tailin mo murag kuan. Mas, Tail so, sa. ikaw kay naliwas ka kunin mo! O, kaya nga ikaw! Agay! Ikaw ba? Ikaw yung ato, bantay na kapag pinta na kita! Hoy! Balik! Chico, balik! Balik! Balik ka rin ganahan! Kita pa! Kaya pagtuloy na ko ha. Ano hindi man kayo balik ha? Ay nawan na ko. Gawin yung limpyo, dere! Oh, mauna. Pagatugaw mo ka dato, pagatugaw mo ka dato, ikaw na ay wala sila mo. May bani, kini mo, pagatugaw ka mumbo, may batasan. Yung musukol, ang musukol. Ikaw ba? Ano ba ka magkawal naman ako? Awan niya ka dato ko dahil. Oh, ya, asawa ka mo dako ka. Kaya mo balay. Oh, Masulit akong balay ko. oh, basta po kami na ko mo. Ha? Pagkiyong lang. Oh, bisa na piyong pa ko pag sila ko baon sa punta iyuan ka. Sila sulit mo na ako. May demel. Bay dimil. Oh, kaputa, wag nakabot. Ay, yatira. Bay dimil ang buwan. Nagkasundo ka, bay dimil ako. Wala magiging kasundo na ito kasi kasundo sprinta. Kasi di ako diyan sa gibo, ano mo rin? Yung ulit kinagahan ko kwarta. Oh, makasapin ka na. Bawa ko niyo. Hoy! Hey, pabalikon ka! Pabalikon ka! Ay, pakakukan mo din mo yun! Ito! Balik, Sigo! Sigo! Yay! Saan? Ano ito po? Baka wala ng limpyo. Sarap ng limpyo. Oh, ibalik ko. Pila yung isip ko na ko. May hindi, may balik ko eh. Yan yung pila. Gisa! Jess. Pasangan ko, Jess. Oh. Bay natin ka. Oh, uno. O, dali. Dos. Tres. Isa. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. Oh. Oh, usapan na ninyo. Oh. Usapan na ninyo. Ako yun! Usapan na ninyo. Hoy, Tiyo! Dali, butang mo dali. Imo dali. 1, 2, 3. Kana, wala ko utang ha. Imo paningin ako. Kaya kung magwanga nga ng kapal mo ha. Kana, tingin na niya. Oh. Oh, tingin ko sa ita. Ayun mo na. Ha? Ayun ko na. Hoy, pabisa ko uyuan! Hoy, uyuan na boy! Kaning kwenta! Dali na, kapapal ko ka. Hoy! Kaning kwenta! Hindi lang ko pala pwede makagabak ni. Oh, hindi na ay! Tanawa! Kani, ikaw saan ba? Pag-uwi makakuha natin uyuan! Madali kasi po! Sigo! Dari yung kaniyot na pamitoyo mo na rin! Tiyo! At kung ating doon, para nasa kay pulo, pakit suunaw. Huwag na sa kay pulo, pakit suunaw. Layas ito, katuan. Hoy, ano ba ka? Imanin ninyo ha? Oh. Imanin ninyo. Ito na, imanin ninyo ha? Minado kong bagin eh. Minado kong pakita. Kanino na ko, basta ikaw. Hoy, paminaw na paminaw. Kung di na ka mo balik din, ngayon, hindi mo kang balik-balik eh. Pagpatagal ka na mo. Oh, pagkakat. Oh. Ang ako na pagkumangko na kung
Ay! Bakit ay? Mauto! Tanawa! Mauto ko yung ay magbalik-balik kay ano! Hindi kiwilihan! Muna! Pagputan pa ka! Ano? Kaya ma! Ano na pag-ulan ng walis kay boy? Kasi nag-pulse pa talaga kung itoon guys. Mauna siya pagkakon. Oo! Kaya niya diri, libre ka ang tanak. Yes, ako ang araw na pila, mag-video ka. Kung hindi na. Tara! Uwan ta! Dali! Lahalan, mag-video ka kay Rano. Pagparis mo sa akong tiyo na boy. Problema na rin mo. Tara, problema. Bahala ka dita. Bahala ka dita.